Dok Annalyn. Dok, condolences ha. Makikiramay kami. At saka sabi nga rin pala ni Doc Joanne, ni Doc Joy, tsaka ni Doc Ken, condolence din daw. Si Doc Luke naman baka din sumunod kasi may duty pa sila eh. Tsaka Dok, pumilit kasi siyang sumama. So, ayan siya. I just wanted to see you. I know this is not easy for you and your family. I'm so sorry for your loss. Thank you, Doc Kim. And I really appreciate your effort. If you need someone to talk, you know, I'm always here for you. Thank you, Doc. Let's go inside. Yes, let's go before anything else. Yeah. So you Doc. Olga, bilisan mo. Yes, ma'am. Ano po yan? Isn't it obvious? It's a despedida gift for Justine to celebrate how she lived her life. Pasensya na po kayo pero hindi po to party, kaya pwede po ba ilabas nyo na po yan? And who are you to tell me what I can and cannot do? I spent a lot for this. At yung hindi mo pagtanggap, pambabastos yan. Ako pa po yung bastos. Pwede po ba nakikiusap po ako bago po yan makita ni Tita Giselle, ilabas nyo na po yan. You can't stop me. Olga, let's go! Yes, ma'am. Paraanin mo kasi ako! Ay! Look at what you've done! Pasensya na po, sinabihan ko po kayong ilabas nyo, di ba? Alam mo, kahit kailan, pakailamera ka talaga. Masama bang makiramay at pagdala ng regalo? Opo, masama po. Ginagawa niyong katatawanan yung burol ng pinsan ko eh. Sa tingin niyo po ba matutuwa si Tita Giselle kapag nakita niya yan? Hindi niyo na po nirespeto yung pagkawala ni Justin eh. Alam niyo po, kung gusto niyo ng gulo, wag po dito. Kaya please lang po, lumabas na kayo kasama yung kalat niyo. Let's go, Olga. Linisin mo yan! Buwisit talaga yung Annalyn na yan. Sinira na nga yung cake ko, pati ba naman plano ko? Seriously, Mom? Sino ba namang taong nasa matinong pag-iisip ang magbibigay ng cake sa burol na may message na Bon Voyage? Kahit naman sinong makakita doon magagalit. That was so disrespectful. So, kinakampihan mo pa yung hilaw mong kapatid? Because what you did was so stupid. Dahan-dahan ka sa pananalita mo, Zoe. Dapat kasi hindi mo na ginawa yun. Dapat nga hindi ka na nagpunta doon eh. Nawalan sila. Let them grieve. Hindi pa ba enough yung pain na nararamdaman nila? No, it's not enough. Yang sugat na nararamdaman nila. Imbis na gamutin ko, ididiin ko pa yun lalo hanggat sumigaw sila sa sakit. Because that's exactly what they deserve. And while they're screaming in pain, I'm gonna be celebrating. Lahat ng mga binigay sa akin ng universe for my benefit, yung pagkamatay ng Lolo Pepe mo, yung panggugulo ko sa buhay nila, even my second chance in life, I celebrate all that. Ito pa kaya? Mom, I'm gonna show them how to turn a boring funeral into a spectacle they'll never forget. I'm sorry, Dad. Pero pinagtatanggol ko lang naman si Tita Morgana dahil sinaktan ng babaeng yan eh. Feeling parte kasi ng pamilya. Zoe, enough! I can't believe you. Kaya tumatapang to eh. Pinaparamdam mo sa kanya na may karapatan siya sa pamilyang to. Dad, ako yung anak mo. Ako yung kadugo mo. Dapat ako yung kinakampihan mo. Hindi yung wannabe tanyag na yan. Zoe, ayoko mag-away tayong dalawa. Sorry sa nagawa ko sa tita mo. Tapos ngayon magpapabiktim ka? Ha? Magpapaawa ka? Ang galing mo talaga eh, no?
Zoe, hindi ganun. Ayoko lang kasi talagang dagdagan pa yung iniisip ng daddy mo. Sorry na. Then back off! Back off! Doon ka sa likuran dahil doon ka naman nababagay. Kahit ang Diyos nga eh, hindi ka hinayaang ikasal sa daddy ko. Dahil ninakaw mo lang naman siya sa mami ko, di ba? Mabuti nga hindi natuloy yung kasal. Hindi hinayaan ng Diyos na makapasok ang isang sinungaling at manlolokong katulad mo! You will forever be a gold digger mistress and that will never change. Isa kang kabit! Isa kang disgrasyada at hindi mababago yon. At kahit kailan, kahit sa panaginip, hindi ka magiging tanyag. Zoe, that's enough! Huwag ka magsalita ng ganyan dahil hindi ka isang tanyag. What? Alam ko na ang totoo. Hindi kita totoong anak. Ano sinasabi mo? Zoe, totoo ito. And I have the DNA results to prove it. Bumalik na ang memory ko. Naalala ko na ang lahat. At naalala ko ang panloloko sa akin ni Moira. Kaya niya ako tinulak sa hagdan. Dahil sasabihin ko na sa'yo ang lahat noon. Pero sa ngayon, ayoko sanang sabihin sa'yo. Kasi pinarealize sa akin ni Lynette na wala naman magbabago sa pagmamahal ko sa'yo. Kahit na alam ko na ang totoo, you'll still be my daughter. You'll still be my princess. At mahal na mahal kita, anak. Hindi mo ako anak. Zoe, alam ko na ang mami mo ang may gawa nito. At itinago niya pareho sa atin. Pareho tayong biktima ng panloloko niya. Tay! Zoe, ano po nangyayari dito? Zoe, ba't ka umiiyak? Zoe! Si Obeng ang kasama niya nung mangyaring aksidente. Sana nga ako na lang. Para nasabi ko sa kanya na mahal ko siya. Maybe I was never meant to be her mother. Bata pa lang si Justin nung mawalay siya sa akin. At nang muli kami magkita, punong-puno siya ng galit. Nung nagkaayos kami at nagkapatawaran, kinuha naman siya sa akin. Siguro alam ng Diyos na hindi ako magiging mabuting ina sa kanya. Kaya hindi niya ako pinabayaang makasama pa siya. I'm sorry, Eric. Hindi ko naalagaan ang anak natin. Napabayaan ko siya. I don't deserve to be her mother. Lisa, please. Don't say that. Kung hindi ko nilaso ng isip niya,
against you. Hindi sana namin naisipan na gumanti. Pero alam ko, there was a time na gusto na niyang tumigil, pero pinigilan ko siya. Dahil mahal ka niya. Hindi ka niya kayang saktan. Kung natuto lang sana ako magpatawad. Sana. Baka hanggang ngayon, nandito pa rin siya kasama natin. Giselle, I'm so sorry. I was too selfish. I'm sorry. Iba lang dapat ko sa iyo, anak natin. Kung meron man dapat sisihin sa nangyari sa kanya, ako yun. I put her into this situation. Hindi ka mapatawad ng sarili ko. Pero sana ikaw, sana mapatawad mo ako. Sana patawarin mo ako. I forgive you, Eric. In the same way, I forgive myself sa mga pagkukulang ko. Patawarin mo din ako sa mga pagkukulang ko kay Justin. I'm sorry. Hindi ko alam. Kung saan ako kukuha ng lakas para tignan siya sa loob ng kabaong. Hindi ko alam. Hindi ko kaya. Hindi ko siya kaya makita. Andito ako, Eric. Tutulungan kita. Sasamahan kita. I'm so sorry. I'm sorry. I'm sorry. Alam niya na. Anong gagawin ko? Anong gagawin ko? Anong gagawin ko? Anong gagawin ko? Zoe, ano ba nangyayari? Ano ba? Leave me alone! Leave me alone! Zoe, ano ba nangyayari? Pwede mo akong kausapin. Para saan pa? Para ipagmayabang mo sa akin na ikaw lang anak ni Daddy? Ha? Ha? Ano sinasabi mo? Ako lang anak ni tatay. Huwag mo nga ako artihan! Alam ko namang masayang-masaya ka na dahil ikaw lang ang tunay na tanyag. At hindi ako! Zoe, hindi kita maintindihan. Anong ako lang yung tunay na tanyag? Ano ka ba? Pwede ba mag-usap muna tayo, Zoe? Tay, ano ba nangyayari? Ano sinasabi niya nga ako lang dito toong tanyag? Annalyn, bumalik na yung memory ko. Matagal ko nang alam ang totoo. Nawala lang nung nagka-aksidente ako. Pero ngayon bumalik na siya ulit. Hindi ko totoong anak si Zoe. Hindi mo siya totoong kapatid. Po! Pasensya na kung ganitong paraan mo nalaman.
I will explain everything to you. Pero sa ngayon, kailangan ko lang habulin muna si Zoe. Kailangan ko siya kausapin. Sige na, RJ. Habulin mo na. Anak, hayaan mo na lang muna yung tatay mo, ha? Halika na. Nay, matagal niyo na po bang alam? Kailan niyo po nalaman, Nay? Nung isang araw lang, doon lang pinagtapat sa akin ng tatay mo yung totoo. Eh, ba't di niyo po sinasabi sa akin? Dahil ito, ano yung nangyayari sa'yo ngayon? Alam ko kasi na masasaktan ka. Dahil alam ko kung gaano mo kamahal si Zoe bilang kapatid mo. Kaya napagdesisyon namin ng tatay mo na huwag sabihin sa inyo ni Zoe dahil gusto namin kayong protektahan. Pero kasi hindi na napigilan ni RJ kaya nasabi niya kay Zoe yung totoo. Seryoso ba kayo, Nay? Paano kami ni Zoe? Paano si Zoe? Anak, alam ko na mahirap tanggapin. Alam ko na hindi madali, pero kailangan mo tanggapin yung katotohanan. Paano po si Zoe? Kung ako nga, nahihirapan akong tanggapin. Paano po si Zoe? Eh, buong buhay niya, kinikilala niyang daddy si tatay. Paano kami ni Zoe? Anak, alam ko. Pero anak, hindi mawawala si Zoe sa buhay niyo ng tatay mo. Hindi naman itatakbo ni RJ si Zoe. Dahil para kay RJ, anak pa rin niya si Zoe at mahal na kayong dalawa.